Nais ko ulit pasalamatan si Sir Ipat China para dito sa parcel na dumating. Yun ang hindi ko talaga ine-expect na ipapadala niya talaga to sa akin. Ayan o, hihilaan natin. Maraming salamat. Dapat English na pala natin kasi siyempre sa China. Mapapalaban tayo ng English dito eh. Yo, what's up? Kumusta po kayong lahat? At isang mapagpalang araw po sa ating lahat. May nais pala akong pasalamatan si Sir Ipat China dahil sa isang napakalaking bagay at napakalaking regalo na ipinagkaloob niya sa akin. Although matagal niya nang itong pinadala pero ngayon lang itong dumating at daig ko pa talaga yung sumahod sa ating pagpa-vlog. Yun lang ang mga kalabarkada, no? Nais ko ulit pasalamatan si Sir Ipat China para dito sa parcel na dumating sa atin. Bali ang nagpadala pala nito sa atin ay ang Hong Kong Uni Express. Ayan siya. Hindi masyadong mabasa kasi medyo madilim na dito, no? Kasi paggabi na. Dumating pala ito kaninang mga alas 4 ng hapon. So ngayon agad-agad siyempre i-vlog natin to para naman makita ni Sir Ipat China pinadala sa atin ay ito dumating na. So ano nga ba yung laman nito? Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Bago natin pala i-unbox to, nais ko muna palang i-shout out muna lahat ng mga solid lover cards natin na laging nanonood, nag-aabang at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ito na pala yung ating parcel na dumating. Yun o, panibagong sponsor na naman to. Pero, yun nga, masasabi ko sa inyo na nagkaroon pala kami ng conversation ni Sir Ipat China. Yun ang hindi ko talaga ine-expect na ipapadala niya talaga to sa akin. Ngayon ay hawak ko na tong parcel at talagang siyempre napakasaya natin dahil parcel at may sponsor na naman sa atin. So ito yung bubuksan natin ngayon para makita natin kung ano man yung laman loob nito. Parang sa tingin ko parang kakaiba eh. Alright, i-unbox natin. At habang ina-unbox natin to, ulitin ko, Sir Ipat China, thank you very much for this wonderful blessings. I never expect this, that you will send this to me. And again, thank you so much. Thank you very much. And I'm so happy. Okay, i-unbox natin to para hindi na matagalan. Uy, kita nyo yan? Another one. Ayan o, hihilaan natin. Oops, ito na nga. Kasi nga hindi ko talaga to inaasahan na darating. Kaya ganito na lang talaga yung saya ko. Dahil last na may nag-sponsor sa atin about sa ganito is nung nasa Japan pa ako. Pero ngayon nasa Pilipinas na ako. Hindi ko ine-expect talaga to na hanggang dito sa Pilipinas ay talagang ipapadala nila sa akin. So sa lahat pala ng mga lover cards natin dyan sa Ipat China, thank you so much. Thank you very much. Yun, napapa-English tuloy tayo eh. Ito. Ay, nabuksan na natin. Pero bago natin ilabas yung laman niya, ito ay security from Ipat China Limited. Ang address po nila ay
Room 1202, that 12th floor, Tongchun Commercial Center, 438-444 Shanghai Street, Kowloon, Hong Kong. Yun. Yun yung address nila. At ito na nga. Unang lalabas natin na ito. Meron siyang tali. Bakit kaya may tali? Tapos siyempre lalabas natin to. Susunod ay ang kanyang cable. Meron siyang cable. At pangalawa ay pangatlo na pala na. Pangatlo na yan. So ito na yung ilalabas natin. Ito na siya. Isa na namang diving flashlight. Isa na namang diving flashlight ang sinend sa atin. And salamat again sa kay Ipat China sa napakagandang flashlight na yung binigay sa akin. Tapos ito, dahil na-unbox na natin, i-review naman natin ngayon siya. So dahil mayroon na siyang ito, yung tali niya. Tapos mayroon siyang cable sa charging siguro to. Tapos titignan natin yung battery. Siyempre dapat may battery to. Ayun, mayroon nga. Ang kanyang battery ay... Uy! Tingnan nyo naman, China, pero yung battery niya made in Japan. Made in Japan yung battery niya. At Lions battery pala siya. At rechargeable. Rechargeable yung battery. Tapos yung flashlight naman ay hindi siya magnetic switch, kundi rotation siya, rotator. Ayan, niro-rotate yung kanyang switch. So, susubukan natin na ilagay ng maayos yung battery para titignan natin kung paano ba siya. Siyempre kailangan natin ipakita lahat dahil siyempre binigyan tayo ng opportunity ni Sir Ipat China para i-unbox. Tapos binigyan tayo ng pagkakataon na makagamit ng ganitong klase ng flashlight. So talagang dapat ipapakita natin lahat para naman yung ibang makakapanood nito. At kung nagustuhan nyo, ay pwede po kayo mag-order ng ganitong flashlight kay Sir Ipat China. Alright. Pero sa tingin ko lobat. Kasi hindi siya gumagana. Lobat siguro to. Ah, yun, hindi. Hindi pala siya lobat. Ayan siya. Okay. Off muna natin. Ayun, gumagana siya, So, ang unang ilalagay natin ay sa kanyang high siguro, low pala yata to, low. Ito, low. Yun. Pakita ko sa inyo dito sa may pader. Ayan siya. Yan yung kanyang low. Ito pala yung high. Ito yung high niya. So, kamali ako, sorry. Ito pala yung high niya. Tapos, ito yung medium. Tapos, ito rin yung low. Tapos, meron siyang parang flasher. Ayan siya, flasher. Flash. Tapos, siyempre, ang isa sa pinakamaganda dito is meron siya yung SOS o yung blinker. Kasi lahat ng flashlight ko kasi wala siyang kanon. So, ito yung unang flashlight na nahawakan ko na may blinker. Yun. Yan yung kanyang blinker.
Alright. So, ang tatak pala ng flashlight na ito mga kalabarkada ay Securitying DFM01. Bali, diving flashlight po ito mga kalabarkada. Isa na namang diving flashlight. Ayan siya. Napakalit niya, pero yung lakas ng kanyang ilaw ay hindi siya sobrang lakas, hindi rin sobrang hina, at saktuhan lang talaga yung kanyang ilaw para hindi talaga masira yung mga mata natin habang sumisisid tayo. Pero hindi lang naman kasi sa pagsisisid nagagamit yung mga ganitong klase ng flashlight. Dahil minsan kasi ang mga flashlight na ito ay ginagamit ko rin kagaya ng pag nagbabiyahe o nasa biyahe ako, kasi syempre hindi natin alam sa daan kung mawawala ng ilaw o masiraan. Nagagamit to. At kung hindi naman sa ganung paraan ay minsan kasi dito sa Pilipinas, dahil napakadalas na mawalan ng kuryente, isa ito sa mga ginagamit namin dito sa bahay, itong ganitong klase ng flashlight, para makita namin yung mga kailangan na dapat na ayusin bago kami matulog, ganyan, para naman lahat ng mga nasa labas ay maipasok. So napakahalaga na magkaroon po kayo ng ganitong klase ng flashlight sa loob ng bahay. Ito ay napaka-handy nga. Hindi kayo mahihirapan na gamitin to pag nagsisisid kayo, dahil napakagaan lang nga. Ito na yata yung pinakamagaan na flashlight na na hawakan ko, no. So titignan naman natin yung sa manual niya kung ilang oras yung itatagal ng kanyang battery. Napakalit lang ng manual niya eh. Kaya kayang-kaya na natin itong i-review ng saglit. So mayroon pala siya, yung kanyang battery is yung pinaka-high niya ay umaabot ng 1,800 lumens. Tapos ang tinatagal ay 1 oras sa kakalahati. Tapos yung medium niya ay umaabot ng 800 lumens na tumatagal sa 3 oras. Tapos yung kanya, yung low, 250 lumens na umaabot ng 10 oras. So ganun katagal yung inaabot ng kanyang battery. At ang 220 grams lang pala ito. So napakagaan nga talaga. Tapos yung beam distance na ay above 100 meters. Tapos yung drop distance niya ay 1 meter. Tapos yung ito sa mga ka-espero natin, napakahalaga to, dahil yung kanyang waterproof grade ay hanggang sa 100 meters. So napakalalim na nun. Ganun kalalim yung kayang abutin ng kanyang waterproof grade. So ano pang inaantay nyo? Baka ito na siguro yung inaantay nyo na diving flashlight. So ang pala, ulitin ko pala mga kalabarkada, na yung kanyang brand Securitying DFM01. Ayan siya, Securitying DFM01. So yun lang yung nito mga kalabarkada, na yung review natin sa flashlight na to. At syempre ulitin ko ulit, maraming salamat. Dapat English na pala natin kasi syempre sa China mapapalaban tayo ng English nito eh. Thank you so much Sir Airpac China for this wonderful blessings, and thank you for trusting me
for this wonderful product that you have given to me. Thank you so much. Thank you very much. And I'm so happy that I have this one. And maybe later on I will use this one for my diving adventure. And soon I will review again this on underwater. Thank you so much again sa Ipat China. Sa lahat pa pala ng nakakapanood nito, yung link pala kung paano makapag-order na ito ay ilalagay ko sa description para kung gusto nyo man mag-order ay i-click nyo lang yung link sa baba para makapag-order kayo sa Ipat China. Bali direct pala ito sa kanilang company. Direct po tayo, direct to. So, yun lang yung masasabi ko about this diving flashlight at napakasulit to. So, i-review ulit natin to pag nag-dive na tayo at pag nakapamana na tayo. So, yun lang mga kalabarkada, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. At siyempre kay Sir Ipat China, thank you so much. Thank you sir. Thank you very much. Dito na matatapos mga kalabarkada. So, see you po sa next vlog natin. Bye-bye.